Good morning guys! Welcome to my YouTube channel. Jen Owa po. Ayan. And mayroon po tayong online buyer ngayon from Antipolo. Ayan. Nag-order po siya sa atin ng bottle 12 na 2 peraso. Yung SRP price natin yan guys is 10,500 po isang peraso. Ayan. So, testing na po natin at ipapa-deliver po natin yan via Lalamove. So, ayan, test na po natin. Mabato ka pa? Pabusay na puwersa. Justice, the next win. Remix. Babato ka pa? Pabusay na puwersa. San Lorenzo, Mexico. Justice the next win. Remix. Babato ka pa? Pabusay na puwersa. This is DJ Justice, the Dublin Remix. This is SLMC Boy. Ganyan, mabibigat na yan. Parang lalaya ka ng mga ganyan. Ayaw na namin magpapasok eh. Kaya dyan kami nag-arang talaga. Inarang talaga namin yan mo. Lipat mo yung wire burn. Kabila. Patayin mo muna, buddy. Ampli. 1650 yan eh, per channel eh. Hindi naman 1.4 lang yung ano eh. Oo, 77. Parang hindi naman ano yung messaging na. Ang RMS niya kalahati yan. Ang lang yan, PNTO. Oo, PNTO lang. Maganda yung upgrade yung ano. Hindi nakabalik. Huwag mong i-volume masyado. Hindi naka ano.
Ayusin mo yan. Nakatukod yan. No, tama yun. Kanina doon lang, ano. Huwag mong pagdikitin. Mahal yan. Mahirap mag-abono. May ano naman ata ito. Hindi. May automatic. Okay na. Mix Club. Mix Club. Ivan Rossetti Remix. Ivan Rossetti Remix.